Usapang DBX ulit tayo mga kabutingting. Dun sa nagtanong na kung pwede kabitan siya ng mixer. Ito yung mixer natin, kinabit natin sa kanya. Yun nga, wala naman tayong binago talaga dito mga kabutingting na ano yan, na pagsaksak. Yung mic natin, doon pa rin natin nilagay. Pwede rin naman kayo dito gumamit ng mic kasi meron man tong mic ng mixer. Nasa inyo na yan, bahala kayo kabutingting kung anong gusto nyo. Tapos yung out ng mixer, inin lang natin dito sa DBX natin. Ayan, naka-in na siya. Tapos yung out nya pumunta sa mid, dito sa isang mid amplifier. Tapos yung sub nya ginamit ko sa isang amplifier na sub. Kumuha lang ako ng isang input papunta dito sa isang sub natin kasi mas gusto ko dalawa yung ginagamit kong sub talaga na amplifier, isang mid. Pero pwede rin na dalawang mid, dalawang sub. Dito uli kayo magsasaksak na isa pang mid sa kanya. Yan. Ngayon kung may crossover naman kayo, gusto nyo crossover, nasa inyo na kung gusto nyo gamitin yung subwoofer neto. Dito lang kayo magsasaksak ng input ng ng crossover dito. Tapos yung crossover na mag-out dito sa mid, sa high, sa sub, sa bass natin. Yun, dito lang kayo kukuha. Nasa inyo na kung gusto nyo gamitin tong subwoofer nya. Yun, share lang mga kabutingting. Yan naman siya. Okay. Sound check natin mga kabutingting. Ito yung gumagana, mid na bass. Ito yung mid natin. Ito yung isa. Yun. Dagdagan natin isang sub natin. Dahil lang mga kabutingting, nag-next yung tugtog natin. Balik natin. Nakaka-copyright tayo dyan. Ayun. Balik ulit natin. Sound check natin. Lagyan natin yung isang amplifier natin. Yun. Yun. Lagyan natin si mid. Yun. Yun. Yun na mixer. Yun. Lakas. Kaya sa kapitbahay mga kabutingting. Na natin. Yun, sound check lang ulit. Kaya natin ito. Yun, sound check lang natin kaya sa kapitbahay mga kabutingting. Sunod tayo mag sound check pag nakabuhay na tayo. Thank you. Share lang muna ulit.